Grabe, kahit kumakain, Chris. Ayan, nagano lang siya, guys. Nag-Coco Crunch. Ayan na yan. Cornflakes. Frosted Flakes. Good morning! Hindi ko nasundan yung ang pag-inom ko ng gamot. Hindi pa rin magaling yung sipon ko, guys. So, bibili ako ng ng gamot mamaya sa butika. Ayun, luto ako ng... Wala ka ulit bibili ng strawberry na cowhead. Wala na ako nakikita strawberry ng kawit eh. Doon sa Pure Gold, meron na. Wala. Or sa mga... babahing ako. Oh my God. Summer na summer, may sipong ka. Oo. Bakit ako? Wala na. Magaling na sipong ko. Ha? Hindi ka na sinisipon yung anak? Bibingi-bingi pati ako. Ganun Hindi ka nga. lang, oh. Ganun ka lang. Mawala yung Wala, hindi ka na sinisipon pag Hindi na. Very good. Kasi yung ko sa kanya before, di ba? Every morning, talaga, grabe yung sipon niya. Bahig siya na bahig. Yung allergy yata yun. Pero ngayon wala na. Wala na talaga. Oo, Booger na lang. Booger. Booger na lang. So, ayan, grabe. Allergy din nata to, guys. Nakaloka. Anyway, good morning. Kunin mo nga yung anak. Lutoan natin si daddy na Kasain ko lang. Quaker oat snack. Cereal muna kami ngayon. Nagsain na ako for dogs and for our lunch lang. Ano ba yung boom-boom na yun? Mami, alam niyo yung sa Don Carlos, may nung mga bata pa ako. Pag umaalis kayo, gustong-gusto ko kunin yung mga oats niyo. Ano yung oats? Yung cookies? Oo. Kunin mo yun, anak. Hindi yung mga ganito, magpapaluto ako. Ito, masarap din to. Ayoko sa inyo. Nakatry ko tong granola. Oat din pala siya eh. Na bilog-bilog. Ito kinaina ni Chris, doon na lang ako. May mga cranberry, seeds, ganun. Tama na yan. Masarap siya actually papakin. Best for pala to? Snack. Healthy snack. Uploading na guys yung vlog kahapon. Ayun, maglilinis muna ako dito sa kwarto. Tapos nilabas ko na yung gagamitin ko. Ayun, papasok ko yun dito sa loob. Tapos ito yung paglalagyan ko ng mga yes! Na-edit ko. Ay, na-edit ko na rin yung natin, video natin. Kaso kulang naman yun, di ba? Hindi. Kompleto? Uy. Babala ko. Sama ko. Ay, naku, sama ka ngayong bukas na paalis nung tinatanong ka. Tago mo ko sa... Nung tinatanong ko siya kasi either kami ni daddy or... Anak, nung magpapabook pa lang ng ticket, tinanong ko kayo. Si daddy ayaw. Kasi nga daw, baka magbukan tanga lang doon sa sa Thailand. Tapos, ikaw din, tinanong kita, gusto mo pumunta ng Thailand? Ayoko. Yan ang nakakainis sa kanya eh. Hindi mo na niya... Kailan ba yun? Ngayon mo ako tatanong, kailan ko tinanong yun. More than a month ago pa. Yung magano tayo sa Yung ticket pa lang, yung papabook pa lang ako ng ticket. Laki na niya, binata na. Hindi ko maintindihan. Kailan mo tinanong yun? No, kaya nga kasi hindi mo muna iniintindi yung sinasabi ko. Hindi ko na maalala. Huwag mo na sa akin kung kailan ko tinanong nyo. Basta tinanong kita, hindi pwedeng hindi kita tatanungin. Kasi gusto ko mamadala kayo sa diba? Dalan mo ako regalo Sige. Bagong cellphone. Ngayon naman tayo sa cellphone eh. Tigilan mo yung gadgets. Dapat ka di ka nag-gadgets eh. Kalupa ka. So, kayo mo na daddy mo ngayon. Ayun nga, wait lang. Doon ka, talimali ka po. Pusin ko muna guys po kami muna ni daddy pumuntang SM. So, ayan. Bala ko sana itong malaki kasi sabi ni daddy, OA naman na daw. Travel light lang daw. Okay, di travel light. So, ito lang yung binili namin na magkasama to eh. Ayan, dalawa na binili namin. And then, ito pa pala nagustuhan ko dito guys, sa apartment.
Bukod sa yung buong bahay is talaga maluwag. Ito pa kasi may built-in cabinet na siya. Ang daming storage dyan. Yan. Tapos ito. So ito yung mga ano na lang. Ayan, yung mga dati kong comforter na pinalaundry na. Yan, hindi ko na ginagamit kasi ito na nga lang yung ginagamit namin. Yung napapalitan. Yung duvet na napapalitan ng ano. Ng parang punda niya. So ayan. Pagdadalhin ko yan sa ano. Sa probinsya kapag okay na doon. Tapos, ayan, ito yung seat cover, mga more on, ano pa yan. So, may ano talaga siya, may storage. So, yun na. Tuloy na natin ang paglilinis na muna bago lumayas. Ang aga pa guys, oh. It's 3:15 ng hapon. Pinatid lang namin yung ano, yung gamit namin. Tapos, punta ako ng lab store na muna. Piling ako ng long sleeve. Hindi ko makita yung mga long sleeve ko. Tapos yung iba naman is masikip na. So yun lang naman bibiling ko. 2 piraso na lang. Let's go! Kukunik pa eh. Ayaw. Ayaw. Hindi ka na member. Charot. Tapos na daw. Kain tayo guys. Dito kami sa Fat Burger. Garden salad na. Ang cute mga lagayan nila. With honey mustard. Kain tayo. Ayan na yung nabili kong ano, mga long sleeve. Ayan ang Spartan guys. Tatalong kayo dyan. Grabe ang taas. Grabe, ang hirap. Yeah! Grabe. Boxing na lang daw. Hindi ko kaya guys, sobrang taas. Ayun, nagawa ko lang yung sa ano, sa treadmill. Naka 25 minutes ako dati. Kasi yun din yung ano, yung first step eh. Magte-treadmill eh. 'Di ba nag 10 minutes na tayo kanina. Tapos nag 5 minutes ako ulit and then another 10. Sobrang taas. Ba't na tinaasan, no? Hindi, magjo-join ako. Di lang ako aakyat. Shortcut. Tungo na tayo. Open it. Ano ba kasi? Tagal mo dyan sa ano mo, bundle mo, Bundle. Props yan. Ganun din yun. It's for safety. Grabe. Go. Go. Go, daddy. Dito ka muna, para maano mo yung... Pakiramdam mo muna kasi nag-ano ko yan. Bahala ka dyan. Ay. Uy, next step na sila. Sige, join ako dun Next step na sila. Madaya. Madaya, eh, no? 12 din sa akin, recycle. 10 sa'yo. Ay, salamat. Ay, salamat. 10 lang. 10. Ganyan. Sige ba? Yeah! Let's do this! Ilang reps po? 20 reps. Oh my God! Ganun. Finish na guys. My God. 7:30 na Hingi tayo ng picture dito. Penge picture, kuya. Ay, Android kayo gamit. Natapos din guys. Ay, nasabi ko na pala kanina. So, ayun. Uwi na kami. Ilang oras yun? Anong oras kami Anong oras yun nag-start? 6 na? 6 naman? 5 pa dyan. Ay, alam! May naiwan ako dun sa locker. Yung veggie burger ko, daddy. Huwag na, yan mo na. Gagi, bubulok kayo doon.
Hindi naman nakasara yun eh. Kaya nga. Oh, lilinisin na lang yun. Ayoko nang bumalik. Natamad na ako. Kalahati pa yun eh. Cellphone ko pala gamit ko guys. Kaya medyo madilim. Ikaw na lang kunin. Ayun nga pala pang babae. Locker. Wag na. Ayaw mo na.